So magandang magandang araw sa lahat ng mga nanonood again sa video natin at pasensya na talaga na tagal kong makapagsunod ng vlog dahil sa busy sa work uh, at lalo na uh, ending na ng school year so marami nang ginagawa at uh, kasabay pa noon nag-aaral kasi talaga ako ngayon ulit sa grad school for my PhD so sana supportuhan nyo lang itong mga videos ko although di pa ako dagdag sana pang tuition fee kung so, sakasakali baka naman may sponsor dyan so ano naman ngayon ulit ang pag-uusapan natin nakapokus pa rin tayo doon sa pag-uusap patungkol sa issue ng no, mga panghuli at uh, yung mga pagbaban sa ating mga tri-wheelers ano? katulad ng Bajaj RE, TBS King Piaggio Ape at uh, pa na no? Um, matagal na tong na-receive ko tong message na to na na-replyan ko naman to mula to sa ating taga Uh, ang tao taga-subaybay ng ating video sa YT kasi nagmamayari din siya ng um, private three wheelers ano so ito yung tanong niya pusa na natin good PM po ayan magtatanong lang po sana kung pwede ang tuktok three wheeler natin sa national highway private po ang aking unit TBS King taga Quezon City nga pala ako salamat tapos naharang kasi ako kahapon ng mga MMDA. Pilit nilang sinasabi basta daw tatlong gulong tricycle daw. Ano po ba ang dapat gawin? Salamat ulit. Yan, pinapalo nga pala kasi sa YT. Kaya sayo ako nagtatanong about sa Bobo. Pasensya na sa abala. Mga ganitong tanong po, wag po kayo magalala. Hindi po 'to abala sa akin. Ginagawa ko po yung uh, best ko kung may free time po. Pasensya na po. Hindi kaagad ako nakakapag-reply. Uh, para makatulong po sa inyo ano po yung kaya kong magawa kahit sa mga pagsasabi lang kung anong pwede yung gawin um, syempre yung aking kayang magawa ay limitado po kasi wala naman po akong power hindi <laughs> naman po ako police or enforcer yun lang pong alam natin ng, um, ano. siguro kung may nakikinig na taga LGU dito o mga uh, taga ahensya na kaya tayong matulungan sana ano, open naman po kami comment lang kayo dito sa comment section so ang problema ni madam from early test marasigan lapira Ah, shoutout po ma'am. Ah, salamat po sa pag-message. Matagal na tong message na to, pero ngayon ko lang ulit mapag-uukuman ng content tungkol dito para sa mga um kapwa ko three-wheeler owners na magkakaroon ng itong problema, particularly diyan sa NCR kasi 'di ba meron lang inilabas na memo ang MMDA, no? At napagtanto ko na meron pala tayong ganitong case noon pa na naiharap na sa adjudication ng MMDA. So, ang humuli sa kanya ay MMDA. Pilit nilang sinasabi, basta daw tatlo gulong tricycle na daw. Ano po ba ang dapat gawin? Salamat uli. Siguro pag-usapan natin itong nakita kong article uh, for a while. So, eto. Nakita ko to kay... ayon uh, ayun. Tuktuk. -tuk, three wheelers. Ang alam ko, ano to eh. Foreigner to na nagmamayari ng 3 wheelers noon pa at isa sa mga sumabay-bay dun sa particular na mga katulad nito incidenting uh, na experience natin so it was published November 2020 uh, 26, 20, uh, November 26, 2020 by A. Ray Ayan. so ang title ng kanyang uh, this, um, topic dun sa MMDA appeal confirms Tuk-tuks o yung mga bukyo natin, baobao, ano ba tawag? Baobao -bao pala, sorry. <laughs> Kagalit sa akin yung mga taga-Bisayas. Bisaya bisaya din ba ako, babe? Lad? Kasi yung aking magulang ay parehong taga-buhol. Uh, Ayan, shout-out pala sa mother ko na nasa buhol ngayon. Insected um, from tricycle ban in Metro Manila, a, re a revolutionary ruling. Paano nangyari yun, ano? By 2020, meron na palang ganitong klaseng uh, ruling ang MMDA when it comes to the three wheelers no so basahin natin ito medyo magtatagal tutok lang kayo at marami tayong matututunan dito sa case na to so on 21st of October an MMDA ap appeal by a tricycle driver of a tuk-tuk or the three-wheeled vehicles who was given a ticket for a tricycle ban on Commonwealth Avenue, Quezon City, given by an MMDA enforcer, was heard by uh, traffic adjudication division of MMDA. Pag sa, para sa mga hindi nakakaalam, ang ibig sabihin po ng traffic adjudication ay ito po yung isa sa mga, ah, ito po yung kanilang department kung saan pwede ka mag-appeal doon sa huli sa'yo. Yeah, at sinaga pala talaga ng may-ari ng three-wheels, no? This has been posted many times in many tuk-tuk groups on Facebook. However, the quality is not good and it's difficult to read. Um, pasensya na pala kayo sa boss ko. Medyo malat. No, yung yun uh, yung nararanasan nating init ngayon tapos iinom ka ng malamig, medyo nagkaka-epekto. Pero kaya pa naman magsalita. A tuk-tuk three-wheelers who has three years has been a major force in research of the laws concerning the use of three-wheelers has taken the time to write it out so it is more readable. Ayan. So, as it is not written in plain English, we will also break it down and explain it what it means. So, kasi foreigner ngayon nagsulat nito, so sinulat siya sa English. Uh, the writer seems to be unaware that since 1979, there has been a move toward using plain English in legal documents. and It even becomes law in the UK back in 1999 that plain English must be used in English documents. Okay. So, hindi ko na masyadong pahabahin yung paliwanag dito. Ayan. So, during the hearing, the complainant fervently opposed the citation claiming that his driven vehicle is not a tricycle. So, sabi daw nung hearing sa adjudication, yung complainant, who as yung may-ari ng three-wheelers, ay uh, ino-oppose niya nga yung citation sa kanya na siya ay tricycle. Kasi hinuli siya under the tricycle ban. He delineated it from the one attached with a sidecar, which is totally banned from tra transversing and or entering major thoroughfares in metropolis. So ang kanyang reason out is that ang pinagbabawalan is that yung may motorcycle with sidecar. Yun talaga yung pinagbabawalan. Definitely piniliwanan ko na naman to yung definition ng tricycle no na tri, a motorcycle with attached uh, sidecar. or one-wheeled sidecar. So, ipinangangatwiran ipin, no may ng may-ari ng three-wheelers na ang tawag dito, yung kanyang sasakyan ay hindi motorcycle attached with sidecar na no may gulong. Okay? So, moreover, he manifested that the change of denomination to reflect the appropriate ones that already applied prior to the comp comprehension... Thus, according to LTO, it shall release the update registration this October 2020. So, nahuli siya November 20. Ah, yung issue na to ay nangyari after nung October 2020. Which, nilabas nga yung, uh, um, yung LTO Memorandum 2020-2227 patungkol sa mga three-wheeled vehicles. So... Ayun nga yung kanyang inaano uh, kinangangatwiran pa na yung denomination natin mag uh, that time magbabago pa kasi act actually talagang ang mga three wheelers noon ini-rehistro pa as motorcycle with sidecar which is hindi naman talaga appropriate kaya nga itinama yun ng LTO way back pang 2020 pagka-release noong memorandum circular 2020-2227 which nagbigay ng mas malinaw na denomination sa lahat ng mga three wheelers no maging doon sa mga quadricycle na tinatawag. That is why he was only able to present the prior erroneous registration of the vehicle upon operation. Ito pala yung sitwasyon, no? Oh, liwanagin natin. Nahuli siya sa uh, ang tawag do, Commonwealth. Ang nakasulat pa doon sa kanyang registro uh, rehistro ay motorcycle with sidecar. So, ang inaano niya na itong si LTO ay i-correct yung denomination ng ating mga sasakyan into non-conventional vehicle prior na ilabas yung uh, decision o yung memorandum circular ng LTO na memorandum circular 2020-2227 which is yun na yung more appropriate na uh, tawag dito na category ng ating mga three wheeled vehicles so tuloy natin yung ating uh, pag ano salamat pala kay A. Ray sulat ng ano at na, natisod ko tong article na to So, sabi dito, so in plain English, that would read the, uh, that is why he was only able to present a prior incorrect registration vehicle upon apprehension. Nung nauli siya, ang nakasulat pa sa kanyang uh, denomination is motorcycle with cigar. So, that it is implying that the registration with motorcycle with sidecar on, it is, uh, it is incorrect. Incorrect na siya with the respect to the memorandum circular 2020-2227 ng LTO kasi ang denomination na ng mga three-wheeled vehicles ay non-conventional vehicle. In support of his claim, he submitted the RCR Motor Vehicle Inspection Report as well as the LTO memorandum dated April 11, 2018, mandating the proper registration of tri-wheelers and or conventional type of motor vehicle into non-conventional motorcycle. So ito ha hahanapin ko tong uh, LTM memorandum na to. Ah uh, It needs pointing out that the use of group letters triwheelers. The reason I say it is a group of letters not a word is because it is not a word. There is no dictionary triwheelers in it. So it is a word in any language. The correct is three wheelers. Ayun. So hindi daw triwheeler dapat tinatawag ng three wheelers. Sige. Meanwhile, responded a bird that the complainant's vehicle is a three-wheeled vehicle motor vehicle, a three-wheeled motor vehicle, which in turn become the basis of the tricycle ban. So, eto na ngayon yung side ng humule, uh, na ang kanyang sasakyan daw ay three-wheeled motor vehicle. Ngayon yun yung basis niya, kaya siya hinule. Yan, dahil tatlo gulong so kasama siya sa tricycle ban. Kasi tricycle nga na try means tatlo, cycle means particular sa gulong. He also submitted documents with pictures from Wikipedia in support of peace apprehension. Medyo dito ako natawa at same ang thoughts namin ng binabasa ko to nung nagsusulat kasi ah uh, ang tawag to uh, sabi dito Definition terms clearly state that tricycle is a motorcycle with sideguard that renders service to the public. Yan ay definition ng DILG actually. Nabasa na natin sa mga naunang video. The fact that he used Wikipedia in support of his apprehension would be laughable if it is not in, uh, it was not intimidating, It's stressing and costing drivers money. Ito po bilang isang teacher is bilang may master's degree in education management at nag-aaral ng PhD pag po ako ng research, isa sa mga bagay na sinasabi sa mga ko ay huwag kayong gagamit ng Wikipedia as reference. Kasi po, kahit sino pwede magsulat sa Wikipedia. Ako nga po, author po ako sa Wikipedia. Nagko-contribute ako doon ng mga bagay-bagay na hindi na-update patungkol sa mga Philippine history particularly at sa mga tao na significantly here in the Philippines. Um, ang ginamit na support ng enforcer na humuli sa kanya, para patunayan at ang na tricycle ang kanyang sasakyan. Ah, yung hinuli niya ng sasakyan ay Wikipedia. Eh kung sa korte ng ano to, tatawanan to. Well, actually hindi katakataka, may mga lumaban sa korte sa prayer gumamit ng Wikipedia. Well, hindi to re reliable source mga kapatid. Para baka may mga estudyanteng nakikinig sa akin ngayon sa oras na to. wag na wag po kayong gagamit ng Wikipedia as reference. Although ako nagbabasa ako sa Wikipedia just to have knowledge. Pero dino-double check ko yun. Pero i-reference mo siya in legal matter or in ina in uh, tawag yun, research. No, no. Hindi po pwede. Kasi hindi siya reliable. Not unless meron talagang mga ano. Okay? So, ayan. Even Wikipedia says Wikipedia is not reliable source to add that the enforcer should follow that what is written in law. If he has not read and understood the concern, the law concerning a violation, he should not be enforcing it. It's possible to enforce a law you have not read or understood. Well, nakita ko naman na ngayon yung mga MMDA, they have, ano naman pala, yung uh, parang uh, academy for MDA. So, kasama si Mr. Bong Nebrija na nagtuturo dun. Shoutout pala kay Sir Bong. Okay. A scrutiny on ORCR and other relevant documents submitted disclose that the subject vehicle is not a conventional type of motorcycle with sidecar but a built-in tri-wheeler pursuant to its registration. Kasi ganito yun, ano? Kaya yung mga tricycle o yung L4 kung tinata na tinatawag, kapag narirehistro ay nagiging, par uh, nagiging reason is motorcycle with sidecar. Kasi te technically talaga, motor siya. Nanilagyan ng, ang tawag ito, ng motor sa ng sidecar no um so yun yung kanyang built na masasabi motorcycle na nilagyan ng sidecar pero yung ating three wheelers o tri wheeler ang tawag nila binilt talaga siya ng ganon so wala kang makikitang bakas ng motorcycle doon kundi yung manibela at uh, hindi yung katawan kasi makikita nyo magkaiba ang katawan ng motorcycle at saka ng mga tri no? So hindi siya motorcycle with sidecar o isang motorcycle na nilagyan sidecar kundi isa talaga siyang three-wheeler na binuo siya doon at hindi siya uh, parang uh, kinonvert into something na three-wheeler. Okay? Uh, okay. However, a closer look at the vehicle revealed that is a motorcycle modified into a tricycle. You know, hindi sanabi natin kanina. But a tri-wheeler in itself and as the memorandum mandates, it should be properly registered as non-conventional -mo motorcycle. naya naman yung i ng LTO, no? Uh, sa ating registro ngayon, in accordance to Memorandum Circular 2020-2227. Ayun kasi tining daw nilang maigi yung sasakyan eh hindi naman siya minodified na tricycle na nilagyan ng ng sidecar but a triwheeler itself kasi binuo talaga siyang three wheeler so dapat sabi dito na irerehistro siya as non conventional motorcycle so ano ba ba sinasabi dito ayan So, if you are a private owner, you should be going to LTO getting the registration corrected as it's not motorcycle with cycle. Ayun po yung isang suggestion ko dati sa, ano sa akin eh, sa nag-message sa akin na sabi ko, punta kayo ng LTO, papalitan nyo na yung inyong denomination. So, ayun, tuloy tayo. Uh, may inayos lang. In view of, ayun pala, dito pala dapat. In view of in, uh, the foregoing citation, price real ban is hereby reconsidered So, ang naging decision ng MMDA, according to this article, this section simply means his MMDA appeal was successful. The case has been dropped and he will not be fined. So, hindi na tinuluyan yung may-ari ng, uh, ang tawag ito, ng three-wheel vehicles at hindi na siya pinag-penalty. So, we can conclude from this and the fact that was approved by attorneys of the Traffic Adjudication Division of the MMDA appeal that legally a tuk-tuk is not a tricycle. It should be registered as motorcycle with sidecar and a tricycle ban does not apply to the factory built symmetric litre wheel. Tagalogin natin. So, makukonclude natin, no? O masasabi natin na galing mismo sa mga abogado ng Traffic Adjudication Division ng MMDA na in legal terms yung mga tuktok or mga three wheeled vehicles ay hindi tricycle, no? At hindi dapat siya na i-registro under motorcycle with sidecar at hindi rin aplikable sa kanya ang tricycle ban sabi ng article na ito no dahil they are pa, uh, built o ginawa silang talagang uh, factory built symmetrically three ibig sabihin from factory talagang yun ang itsura nila hindi sila motorcycle na ginawa ng uh, sidecar so ito po yung kopya makita niyo naman sa dito sa taas no kung ano yung ano niya ah uh, kung saan nyo siya makakakita tuktuk.page.top that that, uh, that baka may magsabi po na ano oh bakit pinakailan mo may article na yun hindi nagpapaalam sa ano um, ang ginagamit ko pong rights po ngayon ay yung tinatawag natin uh, uh ano yon yung nakalimutan ko yung term yung fair, fair use policy kung ginagamit naman natin siya for education purpose, no, nagtuturo ako sa inyo ng mga dapat malaman kasi may nagtatanong kanina, hinuhuli siya ng MMDA at nakatwiran daw ng MMDA ay tricycle daw yung sasakyan niya kasi tatlo gulong. Where is, meron palang lumabas na ganito, mismo galing sa Traffic Adjudication Division ng MMDA na nagsasabi legally na hindi kasama sa tricycle ban ng tricycle. Basahin natin ngayon yung naging ano, paglabas ng resolution. So, Republika ng Pilipinas, tanggapan ng Pangulo, pangasiwaan sa pagpapaunlad ng Kalakang Maynila o Metropolitan Develop, ah, Manila, Metropolitan Manila Development Authority, Traffic Education Division. So, ito po yung number ng uh, resolution, TVR number MM, MM04-6875596-5. October 21 2020 and point date for Tricycle Ban Resolution Number 12892. Ang sabi dito, for Resolution 6, the protest filed by herein complainant on the release his confiscated driver's license due to the above mentioned citation. So sabi dito, uh, mula doon sa Resolution 6 daw na iprotesta ng complainant o -ari ng may-ari ng three-wheel vehicles na ano ay i-release na ang kanyang uh, na-confiscang driver's license dahil sa maling naman yung pagkakasa citation sa kanya. Based on the record complement was apprehended and issued citation for a tricycle ban along Commonwealth Avenue by TA Babil Chavez of Commonwealth Special Traffic District. Okay. So, during the hearing, the complainant fervently opposed citation claiming that his drive, uh, drive driven vehicle is not tricycle. He delineated it from the one attached with a sidecar which is totally banned from transversing and or entering the major troopers in Metro Manila. So, nung karoon ng hearing nga sa traffic adjudication, sinasabi maya ng may-ari ng three-wheeled vehicles na mali yung huli sa kanya kasi hindi naman siya tricycle dahil dinidefine niya nga yung ano yung tricycle which is tricycle is a motorcycle with side attached with side gear eh hindi naman ganun yung design ng kanyang sakyan Moreover, he manifested that the change of denomination to reflect the appropriate ones was already applied prior to apprehension and thus, according to the LTO, it shall release uh, the updated registration this October 2020. So, nasakop na siya noong, ano, noong, ang tawag dito, MC 2020-2227 na ikinokorek na ng LTO yung kategory ng ating uh, three wheeled vehicles. So nagpa file na siya ng correction ng denomination ng kanyang sasakyan. That is why he was only able to present the prior or, uh, registration to the vehicle upon the apprehension. Kasi nung nahuli siya, ang, naka, ang nakasulat pa sa kanyang um, CR, Certificate of Registration, is Motorcycle with sidecar. Tandaan nyo ng mga unang pagkakataon prior to LTO Memo 2020-2227 ang rehistro ng ating sakyan ay motorcycle with sidecar. Pero nababalitaan ko, mayroon pa rin ganun. Ipa-correct nyo yun. Kasi mag-download kayo ng kopya. Pwede kayong mag-search sa internet. Pasensya na sa mga humihingi ng copy. May sarili akong copy kasi na-download sa internet. Pero pwede nyo pong ipat pa-search sa internet LTO Memo 2020-2227, pwede nyo pong i-download at ipaprint. Pag magpapa-change po kayo ng denomination, kung, kung ni-rehistro ang inyong three-wheeled vehicles, punta po kayo kung saan siya nairehistro, tapos sabihin nyo, dahil may LTO Memo pong dapat ito ang rehistro niya. So, yun yung nangyari dito sa may-ari ng ano. Ipinapakorekt na dahil nga lumabas na yung LTO Memo 2020-2227, at hindi na siya motorcycle with cycle, magiging non-conventional vehicle na siya in support of this claims admitted the ORC or motor vehicle inspection report as well as the LTO memorandum dated 11 2018 mandating the proper registration of tri-wheelers and or conventional type of motor vehicle ito a non-conventional motorcycle so yun nga nagattach nang uh, tawag dito uh, MBI or motor vehicle inspection report na yun na nga na nagsasabi rin na hindi nga siya motorcycle with cycle as also the LTO member dated April 11, 2018 hindi ko pa nababasa to ah bago to sa aking uh, knowledge i-research ko yan at i-discuss natin uh, soon okay so conventional itinatransfer itin na nga ito sa into a non-conventional motorcycle. Meanwhile, respondents averred that the complainant's vehicle is a three-wheeled motor vehicle, which in turn became the basis of tricycle ban. He also submitted documents with pictures from Wikipedia in support of his apprehension. So, ang sagot naman ng humuli sa kanya ay, uh, ang tawag dito, um, ang kanya daw uh, hinuli ay tricycle kasi tatlong gulong at sinuportahan niya yun ng documents at pictures na kasa mula sa WikiPedia, <laughs> which is kung ako yung abogado talagang babakamot ako ng ulo. A scrutiny on ORCR and relevant documents submitted disclosed uh, that the subject vehicle is not conventional type of motorcycle with sidecar, but a built-in tri-wheeler pursuant to registration. Sabi dito yung sa pag-aaral daw ng uh, laman ng ORCR at mga relevant documents o yung mga documents na sinabmit nakita na hindi nga siya motorcycle with sidecar but a built-in tri-wheeler or sabihin uh, sasakyan tatlo gulong pero hindi siya motorcycle with sidecar which is yung tinutukoy natin din sa Pilipinas sa tricycle Nako. Ano at yun talaga yung naka ano, sa kanyang registration unfortunately however the vehicle denomination as appear in ORCR is without sidecar which could have prompted the enforcers to believe that is underwent modification Yon. So however, time kasi na yan magulo pa yung nakasulat talaga sa mga OR ng ano OR CR ng ng mga three wheelers eh. However, ito yung however. A closer look in the vehicle rebuild that is not a motorcycle modified into tricycle, but a three-wheeler itself. So hindi daw nakita nila na hindi ito motorcycle na kinonvert into a tricycle na nilagyan ng sidecar but a three-wheeler itself isa talaga siyang three-wheeler and as the memorandum mandate, it should be properly registered as non-conventional motorcycle so, nonetheless, complainant is advised to process the correction of his vehicle registration to avoid any more misunderstanding in the nature of his vehicle uh, in the future so, sina-advise ng mga taga-adjudication na i-process na nang maayos yung papeles ng may-ari nung nahuling tri-wheeler para na mapalitan na yung nakalagay doon at maging non-conventional -convention vehicle na siya para daw ma-avoid yung any misunderstanding in the nature of the vehicle in the future. Ibig sabihin, pag napalitan na yung non-conventional vehicle yung tri-wheeler niya, kikilalanin na siyang hindi tricycle, no? Sinasabi nitong uh, ano na to, uh, resolution. In the view of foregoing the citation for tricycle ban is hereby reconsidered. So, nareconsidered siya yung uh, nag-appeal dahil hinulis siya, siya for tricycle ban. So, hindi na siya pinag-penalty. Meaning to say, kinikilala ng adjudication uh, division ng MMDA na ating tri ay hindi tricycle. Based on this resolution. Alam nyo ba na ang mga resolution na ginagawa ng mga tinatawag natin adjudication division when it comes to traffic uh, dito, problems na inaapil ng mga nahuli ay nagiging basis na ng mga susunod na magiging same problems. Parang ganito lang yan. Sa Supreme Court, no? or makikita nyo din sa mga report ng mga korte, ang ginagawa ng mga lawyers, nagsa sila ng mga desisyon na nakaraang desisyon para sa isang uh, kaso na halos nagtutugma dun sa kasong hinaharap nila. For para makita na ah, dinesisyon na na 'yung ganitong klase ng kaso dati, may resolution na. Ibig sabihin may naging solution na 'yung uh, 'yung batas para dito. Same goes dito sa Tricycle Ban Resolution Number 12892 na hatulan na ng Traffic Adjudication uh, Division na ganito ang sitwasyon ng mga tri-wheeler. Meaning to say, ito ay pwede nang maging basis para masabi natin sa mga huhuli under MMDA na kayo man kinikilala nyong hindi tricycle ang tuktuk, bao-bao, bukyo, or three-wheeler, uh, three-wheeler, tri-wheeler. Kasi meron na kayong naging desisyon na nag-appeal sa inyo na hinuli as tricycle siya pero napatunayan naman niyang hindi tricycle yung kanyang three wheelers that's why pina-reconsider niyo ang kanyang appeal so kung gusto niyo pong makakita ng copy nito pwede niyo pong ipaprint ito sa ano ako ipapaprint ko ito tingnan ko kung mabibigyan ko kayo ng kopya at galing po ito sa tuktukph.top ito po ay galing sa article ni Sir A. Ray. Written 26 November 2020. So, if ever na kayo ay mahuhuli in the future na kayo ay sinabi ang tricycle kayo, ng uh, ang huhuli sa inyo, tandaan nyo, MMDA. Actually, pwede nyo rin itong gamitin. Hindi depends on the other traffic enforcement unit. Kasi kung ang MMDA, meron na pala silang desisyon ng ganito, eh mapupwersa silang kilalanin nito kasi may iba nagbe-base naman talaga sa kung ano yung pinatutupad ng MMDA no or pero safe kung huhulihin tayo ulit o kayo ulit ng MMDA at sasabihin ng MMDA ah yung sasakyan ninyo tatlo gulong tricycle yan ay ah, hindi po according sa inyong traffic adjudication division Resolution number 12892 ini-kilala ng mga abogado ninyong hindi tricycle ang three wheelers eto po yun yan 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 binabasa natin ganina so salamat kay sir A. Ray at nagkaroon tayo ng ganitong klaseng uh, aksidente ko lang kasing natisod to sa internet noon pa Ang tagal ko nang gustong i-discuss to pero nakakalimutan ko kasi at ngayon may nagtanong na sa akin yun na-discuss na natin so sana maliwanag yung pagkakapaliwanag ko Pwede naman na kung i-counter ano, uh, counter uh, ang tawag ito. Idea nung kung meron mang nakikinig na taga MMDA, baka may may correction na dito sa resolution na to, but until such time na wala namang naging correction dito sa resolution na to, maniniwala pa rin ako na sa traffic adjudication division ng MMDA ang three-wheel vehicles ay hindi kasama sa tricycle ban. Yun po yun. No? At unless ay, ayaw ko. Kasi na ano naman eh, na-approve na ng mga iba't ibang attorney galing sa Traffic Adjudication Division. Yun po. So, sana, ano, malinaw yung pagkakasabi. Malinaw yung ating uh, usapan. Kung merong hindi malinaw, eh pwede naman nating uh, ulitin ulit itong topic na to no? kasi ayoko lang talaga nagpapahaba ng discussion baka kasi naiinip kayo pero mahirap kasing paikliin pagka ganito ang, ang discussion talagang mahaba ang video sa ganito especially may mga nakikinig sa atin na hindi naman ganong katatas when it comes to the law or sa batas at ako naman eh, hindi ganong hindi naman ako lawyer pero ano lang naiintindihan ko dun sa sinulat nila eh, 'yun yung ipinaliwanag. Kaya nga open ako sa correction. Kung sakaling may nanonood na taga-MMDA dito, welcome naman po kayo mag-comment diyan sa comment section. Or uh, pinaka-the best, uh, kung papa unlock po kayo ng interview sa amin at maipaliwanag niyo yung patungkol dito, mas maganda, no? Mas maganda yon. Ako naman ay hindi po ano 'yun, kung sa si MMDA, kaibigan natin yung mga 'yan, no? So mas magandang magkaroon tayo ng kalinuan 'Yan. But for the meantime, dito muna tayo sa ginawa nilang resolution number 12892 which is nagpapatunay na sila mismo kinikilala nila ang three wheelers as three wheelers at hindi siya kasama sa tricycle ban. Dahil kung kinalala nilang kasama siya sa tricycle ban, hindi nila pagbibigyan itong appeal ng may-ari ng three wheelers na to. At hindi nila papayuhan na ipa-convert it, ang kanyang category or denomination, into non-conventional vehicle. I hope maliwanag. Kung may tanong, pwede naman magtanong sa comment section. Okay? So, I hope nakikinig si ma'am uh, early test. Uh, I hope hindi pa huli itong na-discapasensya uh, na talaga kayo ha. Na wala akong mga vacanting Uuwi ako sa galing sa trabaho. Nagpapahinga na lang ako para Maaga na naman ang pasok buwas eh. Ano? Um, yun. So, tulungan niya akong kumita itong aking YouTube channel. At uh, mas marami na akong time para gumawa. So, meron pa tayong may ano eh. May uh, tawag dito message. Sir, baka pwede nyo kami tulungan dito sa Manila. Lagi kaming retikita ng RE. But, Judge, ang unit namin, bawal daw kami sa National Road. Tandaan ninyo, mga kapatid. Uh, tawag dito. Ayan. Doon sa memorandum circular... Uh, 2020-2227, may karapatan ng LGU na magbawal kung talagang pagbabawal nila. Pero ang condition dapat meron uh, tinatawag na alternate route. Yan. Bago bago dapat pagbawalan ng LGU, dumaan ang L5, L6, at L7. L5 is symmetrically three-wheeled vehicles. L6 is light quadricycles at uh, heavy heavy quadricycles at L7. Bago nilang pagbawalan, dapat may alternate road. Mag-designate si local government units. Kung wala nun, pwede silang payagan sa secondary national highway sa outer lane. Yan. Pero, sabi pa rin dito sa, ano, sa uh, number 3 ng Um, LTO Memorandum Circular 2020-2227 um, na in respect to power of LGUs in relation to traffic management, they may prohibit or allow the operation of these vehicles along along roads within their jurisdiction. Kung pagbabawalan nila, wala po tayong magagawa. Kinikilala po yun ng LTO. So, dalawa yung pag usapan natin ngayon. Yung uh, discussion kanina patungkol doon sa hinulih ng MMDA dahil sabi ng MMDA tricycle daw sila dahil basta tao tatlo gulong I hope yung nabasa nating article galing kay uh, Sir A. Ray ay maliwanag dahil yun ay adjudication decision ng MMDA Traffic Adjudication Division so yun at tingnan ko kung makaka, makakapag-produce ako ng kopya nun tapos ipopost natin sa page natin sa FB para pwedeng ma-download no Uh, pero sabi ko nga, willing akong makorek kung meron ng bago don sa adjudication Pero kung wala pa siyang update patungkol sa adjudication na yun, yun ang pwede nating panghawakan na mismong MMDA ay hindi kinikilalan tricycle na ay na tricycle ang mga tuktuk, baobao, -bao, bukyo, free will vehicles. Kung nabasa kay Sir DJ, uh, DJ Dijan Pax pa yun. <laughs> Sorry, hindi ko mabasa ng maayos yung name. Na merong nakikipagkumpetensya sa kanya about na hindi daw dapat tawagin tuktok yun. Hindi three wheelers. Kasi taga India lang daw itong tawag ng tuktok. Eh kung gusto natin tawagin tuktok yun. Ba-ubangwa sa probinsya. Ano ang problema doon? Okay. So I hope may natutunan kayo. Minsan mapaisip ako, na deliver ko ba ng maayos yung discussion. Ano? um, yun, una yun dun sa adjudication decision ng MMDA, again, malino dun sinasabi, pumayag silang ma-reconsider yung appeal ng may-ari ng three be vehicles at naibalik naman na yata yung kanyang resensya at hindi siya na penalty no dahil napatunayan naman niya na siya ay hindi tricycle with that decision kinoconcidered ng MMDA Traffic Adjudication Division na hindi tricycle ang mga three wheelers. No? And also sa mga nagsasabing hinuhuli sila sa Metro Manila ng mga LGUs wala po tayong magagawa diyan at unless in the future magkaroon na ng malinaw na usapin tungkol sa ating kategori ay eh dahil nga mayroong uh, DALG memo na kalaang December at yung MMDA uh, memo na pinag-usapan natin last sa ating discussion with the post of uh, Sir Tuk uh, ano yun? Uh, Wild Adventure Wild Tuk, Tuk Adventure Philippines eh medyo nagkakaroon ng problema pero with that adjudication meron na tayong kahit paano first step Naniniw naniniwala rin pala kayong hindi kami tricycle eh. eh dapat dito ano eh uh, itinatawid to sa ibang uh, mga MMDA officers para alam nila para hindi nila sasabihin ah porke three wheelers tricycle kasi nga pag ganoon ang katwiran nyo, hulihin nyo rin po yung Can Am Spider at yung Yamaha Tri-City. Kasi tatlo ringgo gulong nila, lalabas tayo, din sila. Ano? So, mapahaba na yung video ko. Pasensya na kayo ha. So, sana may natutunan. At uh, abangan pa natin yung mga pwede pang pag-usapan natin na ano, sana. I hope magkaroon ako ng mas bulwag schedule. Pasensya na talaga. Trabaho, aral, of course, may asawa, kailangan may baby time eh hindi pede mawala yon at marami pang bagay na dapat asikasuhin kaya minsan nasis, minsan ko lang talaga nasisingit yung paggawa ng content uh, salamat salamat kung meron kayong gustong sabihin meron kayong tanong comment lang kayo sa comment section and kita kita tayo ulit sa susunod nating na uh, pag-uusap sana may natutunan kayo Redens thank you very much